nakita ko may pare, nagdadasal. Tapos lumapit ako. Tapos parang nakatutok yung mata niya doon sa vigil lamp. Tapos sabi ko, kinakausap niya si Jesus. Pumasok na ako ng minor seminary. Saan po? Sa Pampanga? Pampanga. Sa Mother of Good Counsel Seminary, San Fernando, Pampanga. Kasi ganito yon. One time, dinaanan ko si Jesus, no? Opo, yeah. Tapos nakita ko may pare. At what age na po ito? Para at least ma-visual. Well, mga ganyan, 5, okay, ganyan. okay. Nakita ko may pare, nagdadasal. Tapos lumapit ako. Tapos parang nakatutok yung mata niya doon sa vigil lamp. Tapos sabi ko, kinakausap niya si Jesus. Ganon. Parang may inuusal siyang panalangin. And I was so fascinated. Ganon. Tapos later nalaman ko na siya pala yung parang coadjutor namin in the absence of the parish priest. Okay. At ang pangalan niya Aniceto. Okay. Pasiano Aniceto. Okay. Naging archbishop Opo, namin. yes. Opo. Si Ang Aposeto. Aposeto. Ang tawag sa kanya. Naging archbishop namin. Tapos, nung nag-apply ako sa minor seminary, rector ko na siya. So talagang connected talaga yung ano namin ni Aposeto na naging boss ko nung naging auxiliary bishop ako sa San Fernando. Opo. Catch the full interview on our social media page, Limang Siglo on YouTube. Prefer listening on the go? Stream it now on Spotify.